Somebody like me. This is a stack request analysis video from one of the sponsors of my channel. So if you're a sponsor uh, in YouTube or Patreon, yung can comment down below yung mag request ng stack pag hindi pa na pag request for the month of December if nasa Patreon ka pwede mong i-chat doon directly or meron ako doon ano monthly discussion uh, yung in comment down on those threads ano yung uh, gusto mong i-request na stock for the month of December one per user only okay at etong sec na to is uh, ni request na rin to di ba last quarter kasi uh, parang lumalakapak yung stock price niya. And si SecB, nasa ano kasi eh, banking sector. Ang problema si the banking sector right now, mostly is favorable sa nila yung gantong lase ng economic environment. Kaya may kita mo ang daming nagro-grow ngayon na ng mga bangko. So si SecB on the other hand is a laggard bank. Di ba? Salip na mag eh, <laughs> hindi siya nagro-grow. At least for second quarter, third quarter. We'll see kung nagbago na siya. So, we'll see ano yung current fundamentals na ang kapal ending at third quarter. Kung sa tingin ko, attractive na siya. And at what price ko siya bibilin that can give me that desired 10% year year. Capital appreciation for the next few years. This content is brought to you by the sponsors of my channel in Patreon and YouTube. Bigyan mo sponsor or get access to exclusive perks pwede may gamit sa inyong personal stock research tool and access to my personal dividend retirement portfolio with monthly discussion. Stock to cover for today is SECB. Now, as you can see, no, ng ano, binabana nero. neto. Itong nasa main index. And because of ano uh, bad fundamentals, eh, nilaglag na siya doon kasi uh, bumaba na yung kanyang stock price. Therefore, bumaba na yung market cap nito and in fact, uy, mas mababa na siya sa kanyang COVID lows dati, oh, di ba? So is this an opportunity? Potentially, ang problema kasi, we are in a low liquidity market right now. Eh, pag low liquidity, medyo selective yung mga investor. Eh. Ano yung ano, bibilihin nila na stock? And kapag laggard, di ba yung isang stock, uh, based sa kanyang industry, medyo mahirap na yun eh, na maambagan ng liquidity okay Here's the recent article of Security Bank profit drops ulit 11.6% ending September no Meanwhile yung madaming bangko they are growing di ba they are growing strong continuously yun yung problema dito guys kay SecB So uh, 7.6% versus 8.6 no nawalan na naman siya ng 1 billion So the first 9 month result were driven by growth in core business, increase in quarterly net interest margin and normalized credit provision. And <laughs> encourage pa daw sila by continued positive quarter on quarter momentum. Ah okay, so ang basehan nila is yung quarter per quarter this year. Pero kung i-cover mo yung quarter nila this year versus last year eh talagang mababa yung performance nila which is hindi rin maganda yun, di ba? So ayan, binibida nila, nag-gross down ng 4% on a quarter per quarter basis and up a uh, 15% year on year. So okay, so it seems like may momentum sila third quarter. Di ba? Baka yung first and second quarter lang ata yung pangit, di ba? Kung mag-continue nga to, uy, baka mag-recover nga to, okay? So, net interest income, okay, up 8%. Interest margin increase 4.86%. So, pre-provision, meron silang 4.1 billion in profit. Pero, nag-provision sila ng ano, uh, 1 billion. Okay. So, malaki pa rin pinag-provision nila. In the first 9 months, the bank's uh, provision for credit losses was at 2.6 billion. No? Ang laki pa rin. Uh, compared sa anilang na generate di ba, na profit. So, it's gross non-performing loan ratio, which is, ayan o, oh, matas talaga, 3.15% compared sa mga nag -grow, grow right now. Nasa around, ano lang sila eh, 2 point something, iba nga, less than 2%. And then, PL Reserve Cover at 92%. So, medyo mababa din siya compared sa ibang, ano, di ba, mga top quality bags. 100% plus yung kanilang mga reserve if I'm not mistaken. Ayan, return on shareholder equity, 7.8% for the 9-month period. Which is mababa nga yan kasi a lot of the banks right now, their ROE is higher than 10%. Yung iba nga, 15% eh. So, the bank said its balance sheet remains as strong pero mahina siya if you compare it with the other banks na nadidiscuss ko diba, in my channel. So regulatory requirements nila uh, mataas pa rin, better than the ano uh, minimum 15.5 saka 16.3. Total assets 815 billion no. Bigla siyang ano, naungusan ni China Bank. Parang kalahati na lang or halos kalahati na lang to ng asset ni China Bank no as per the latest tally up to 2% year on year. Security Bank uh, has uh, 320 branches nationwide pero medyo wala eh. May na, in my opinion. So I think uh, SecB uh, one of those banks siguro na ano no. Medyo wala na yung glory days, di ba? Ibiruin mo yung line ng bilagsak na nito. Ito yung glory days nyo from uh, 15 13 Uh, bigla siyang nag-rally, tuloy-tuloy, abang ng 258. And here's my growth overview for this company. So, market cap, 55 billion, maski, uh, lagi na lang lila kapak niya. So, 55 billion, parang ano ba pa rin yan, no? Uh, mid-cap index, or malay lang yung mid-cap stock pa rin yan. Pero, 55. So, 740.21. So, around 150 plus billion pala siya dati, no? yun yung natapya sa anyang market cap gawa ng hindi na maganda yung anyang uh, performance in previous years. So book value still increasing. May kita nyo, oh, halos flatish oh, yung net income. So 2018, pass forward today, fifty uh, 9.57 na lang or tumas lang ng konti. So 2018 niya, yeah, yan actually yung medyo nag-peak siya oh, 2018. Fast forward today, flatish siya yeah. kaya ayan, di ba? So siguro nung time niya dito, 3trade chat a Growth Stock or a Growth Bank, eh nagflatish pala yung kanyang growth kaya trinade siya ngayon now as a I think a value bank trading below book value and a price to book of ano, below 1. Most likely yan ay yung nangyari sa kanya is uh, justifiable because ROE nila right now, sobrang baba. Assets, ayan, flattish or almost flattish lang din, no? Hindi siya nag-grow ng matindi for the past 5 uh, to 6 years. And then, shares outstanding. Nag-share buyback ata to dati eh. Ay, hindi wala. So, flattish, okay. So, is an all check ka pa rin sa Ford ROE, na bababa nga, no? 7%. Price to book, no? Oh. 0.4, which is tetrate uh, below uh, price to book of 1 kasi nga, bagal na nga yung growth. Mababa yung nga yung ROE, di ba? And lagard siya na bangko right now in my personal opinion. So, quarterly performance, uh, book value, increasing pa rin. Net income, ito yung sinasabi niyang quarter per quarter na nag-grow-grow. grow, grow. So, we'll see kung mabibit niya yung last year, 2.3. Assets. Uy, assets, pababa nga, oh, Di ba? Na quarter per quarter basis. Which for me, hindi okay yan. Di ba? For a bangko. Kasi yung growth ng bangko, nabubuhay yan sa kanyang asset, eh. Mas malaki yung chance niya nila na mag-grow kapag lumalaki yung kanilang assets. Eh, <laughs> look at their dividend. Flat na flat. Di ba? Kasi nga, flat din yung performance nila, eh. So, eto yung dividend yield history, no? Kapadino, makita nyo, laging flat since 2019, 4% yield. Na medyo mahirap-hirap itaas kasi nga, they're still actively provisioning. And yung growth nila, flattish in terms of profitability, di ba? At 4% yield, there's a 2.2 billion in payout. So, around ano, 20% siguro or more 20 to 25% payout ratio so madaling bayaran now doon na ako sa ano uh, fair valuation analysis ko for sec B so naggrow siya right now 3.88% year over year if magcontinue yan di ba potentially fair value niya pa rin is 108 pesos so 108 pesos babalik siya rito di ba malapit sa kanyang previous high So, na quarterly basis na siya, 1.7, uh, 99 pesos or sabihin mo ng 100. Still undervalued, 100, babalik nga siya rito, okay. Ngayon, kung flat growth siya for the next 5 years, 93 pesos. So, 93 pesos, still undervalued, dito bayan yan, okay. So valuation wise I think attractive naman siya except that ano I think kailan magitan mo to ng reversal at least kung hindi this year eh next year ayan yung 10.55 billion na yan kailangan i-break niya yan di ba if not this year kunyari ah, next year para at least di ba magkaroon siya ng positive sentiment uy parang nagre-record breaking na tong bangko na to ah di ba dapat matipong ganon kasi sa ngayon nagda-drop pa rin siya eh E eh, malay mo ba mag-continue yan? terms of dividends, so stable na 4%. E eh, ang problema kasi may mga bangko ngayon, ano eh, namimigay 5%, 6%. And nagro grow pa sila yung mga uh, dividends na binibigay. So for me, SEC BOA lang siyang imonitor monitor sa ngayon. Potentially, pwede siyang ano, uh, gawing ano, valuation play. Maybe next year kapag yun nga, nagre-record breaking siya. And then, hindi siya pinapansin. So until siguro hindi siya no, uh, magrecord mag-record break in terms of profitability and yung kanyang ROE dapat medyo lumapit siya sa 10% para hindi mo siya masabing lagard na banko. If siguro nagawa niya or nasatisfy niya yung mga condition na yun, very interesting etong bangko na to, okay? But for now, I think, pang ano lang siya, watchlist, okay? That's it for today's video. Take care. Bye bye. Like and subscribe.